ka-fatboy. So ayan mga ka-fatboy, paiba na naman ating content. Ang ating content ngayon ay mag-unboxing tayo ng shoes. Ang aking sapatos na Nike Kiddy 357. Ayan. Yan, tingnan nyo. Ayan, may signature. May signature talaga ni Kiddy, guys. So, ayan na. So, ayan, i-open natin. Excited na ako. Excited na ako. Kung akong bangko umubos man, ako siya pasaka ka dyan ka. Hindi masaka. Wala. Hinagin siya masaka. Masaka na siya. So, ayan. So, ito yung ano tawag ito? Nike Kiddy 357. So, ayan. Wow, ang ganda. Parang pilit na pilit talaga to sa ano. Sa court ba? Sa basketball court. Man ako magaling mag-basketball. Yan. Marunong lang talaga akong tumakbo. So, ayan mga kapatboy. So, ito yung left. Ang size nito ay size 10 US, UK 9, Euro 44. Ayan. Centimeter 28. So, ayan. Di ba ang ganda? So, ito yung isa. Yung isa. Ilagay ko muna dito. Iganyan ko. Tapos ganyan. Parang okay kayo. So ayan guys. Yan may ano pa, may ano sa loob. So parang hindi siguro ito masakit sa tiil kasi tingnan yung ano niya guys dito sa no sa front niya. Yan. Ano siya ba? Paano siya ba? Anong tawag nito eh? And tapos yung spike niya ay pink na pink. Parang pink na pula na orange. Ayan. So, tapos yan, favorite color ko talaga to yung ano, yung gray. Tapos gray, red pink, ano to? Red pink. Red pink combination. So, ayan. Tapos dito guys, parang ano siya, parang high cut or iba din yung high cut, diba? Yung mahaba talaga yung high cut. Parang mid cut lang siguro. So, ito, ang ganda. Smoke gray pala yung kulay. Smoke gray, tapos black light bone, grease fume, OS clear near. Ano ba ito? So, ayan. So, ito guys, yung price niya guys ay nasa 4,000 plus. Tapos, nakuha ko to, binili ko to sa isang tao na mahilig mag-collect ng items, lalo na pag may signature. Ayan, ganyan. Pag may signature, yung mga like kay Jordan, ayan, mga MJ shoes, ayan. Doon ko to siya binili kay kay Brother TV. Ayan na, shoutout sa iyo bro, Brother TV. Thank you so much kasi bininta niya sa akin ng mura, tapos hindi ko na lang isabi yung price. Basta mura na siya guys, mura na talaga siya para sa akin. So ayan, tapos yung sa ilalim niya, yan, maganda siya, parang fit na fit talaga. Tapos yung foam niya dito maganda, pero yung ano lang guys, yung dito lang, hindi ko lang na yung dito sa front. Yan, parang local lang siya tingnan. Yan. So, i-try na natin to pag matapos na tong pandemic na to. Ayan. So, ito yung dalawa. Diba? Ayos kayo. So, bago muna, kakain muna tayo ng mango float. Ayan. Shoutout dahil kay Marcia, Mamshi Marcia. Siya yung gumawa nito, yung mango float. Yan, kain tayo. Sarap.
Lamig kaayo. So ayan mga ka-fatboy ha. Hindi ko alam kung paano malaman yung original ba or fake. Pero I'm sure na original talaga to kasi yung binilan ko ay si Brother TV. Grabe, ang daming sapatos ay mga Jordans. Jordan na mga sapatos, grabe dami dun sa kanyang bahay. Ayan, kung gusto kayong bumili, pwede niyo siya i-contact si Brother TV ha. I-PM nyo lang siya. Ayan, kayo na mag-usap at basta marami siyang mga ano dyan para sa mga collector items ba, mga ganun ba, ganun. So ayan, sobrang ganda niya tapos I like it so much. So excited na din ako mag-basketball kahit hindi ako marunong mag-basketball. Pero marunong akong tumakbo. Ayan, di ba sa basketball parang ang kailangan ay dapat marunong ka marunong ka basketball. Marunong ka magtakbo at saka marunong ka mag-shoot, di ba? I-shoot mo ang ball. Ayan, ganyan. So, ito guys, i-fit natin kung okay kayo. Yan si Durant, kung ano niya lang, super idol ko talaga yan si Durant. Nung nasa ano pa siya sa Oklahoma, tapos lumipat siya sa sa Golden State. Ayan. Malaki-laki din nating napanalunan nun nung playoffs. Kasi solid Golden State fans. Tapos ngayon, wala na sila. So hindi na tayo solid. Iba talaga yung amoy niya guys, no? Kapag kapag bagong-bago talaga ba. So ayan. Kung nakita nyo yung spike niya, parang ayan, may nakita kayo yan. May nakalagay na nakalagay na KD. Ayan, Kevin Durant. So ito dito din sa taas, upper. Ayan, meron din KD. Ayan, Kevin Durant. So saan pa ba? Ayan, dito din may KD. Ayan. Ito siguro yung nakapamahal niya guys. Yung ano niya, yung ito ba, yung signature ni Kevin Durant. So ayan mga kapatboy, i-fit na natin ang ating bagong sapatos na KD 357. Bagong nakita. Ang ganda talaga. Lalo na kapag pag ganyan, ayan, ayan, sobrang talaga, dikit ba, yung sumadsad, pag isadsad mo siya sa anong tawag ito, yung, ito sa floor, ayan, di ba, may tunog pa siya. So, ayan, fit na fit talaga sa akin. Ayan, very comfortable sa paa ko. Ayan, parang maging, na talaga ako ito, maging Kevin Durant. Ayos. Ayan na, bago tayo magtapos, kakain muna tayo ng food. Ayan, ubusin muna natin ang isang tube. Ay, ano ba tawag ito? Ayan. Kaya. Look. Sarap. Ayan, ubusin muna natin to bago tayo magpatapos. Ayan na, shout out kay Ma'am si Marcia sa pinakalami ang mango float. Ayan. Hindi kaya siya tamis kasi nga sakto lang. So pwede rin siya sa mga diabetes. Pwede rin mo mo kaon. Ito yan. Ang sarap. So, last one. Yan. I love it. Kayo. Wala na. Finish na.
So, ayan mga ka-fatboy. Sobrang bango talaga no pagbago yung sapatos ba. Ayan na mga ka-fatboy, thank you so much sa pag-support sa aking channel. Ayan, hanggang dito na lang ating pag-unboxing ha. Ayan na, thank you so much ulit sa mga Fatnatics member ko dyan. Ayan, sa mga sa mga ka-BFF family ko dyan, sa mga ka-Atat Nation ko, ayan ha. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. So ayan na, shoutout din kay Brother TV ha. Guys, please paki-support naman si Brother TV. Ayan na, binilan ko nitong sapatos ba. Bro, thank you so much bro sa pagbigay mo sa akin ng affordable price talaga. So ayan na, thank you so much. Ayan na, sa mga nandyan, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please subscribe naman dyan. At huwag kalimutan, i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Ayan na, kita-kits na lang nga sa next vlog ko. Bye-bye! Fatboy TV.